Manong Buti, ano ho ang bagay na yan? Tanong ng isa niyang kasama. Pasensya ka na kaibigan, subalit maging ako man, hindi ko alam kung ano ang nilalang na yan. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang isinara ang baul upang mapanatili ang kung anumang bagay na nakahimlay sa loob nito. Mahirap man noong paniwalaan, pero ang tumambad sa kanilang mga mata noon ay isang kalansay na hindi nila magawang malaman kung anong uri ang pinagmulan. Ayon kay Manong Buti, na ang nilalang na yon ay maihahalin tulad mo sa isang tao na halos ilang sentimetro lamang ang taas. Meron itong pakpak na nakadikit sa kanyang likod at meron itong napakaliit na bungo. Malalaki din ang butas ng mga mata nito at meron lamang yung 3 daliri sa mga kamay at paa. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Manong Buti ay kung bakit merong isang korona ang bangkay na yon na gawa sa isang tipak ng kahoy na inukit. Bagaman isang beses niya lamang itong nasilayan, tila ba hindi na ito magawang maalis sa kanyang isipan. Isang araw pa noon ang lumipas, doon na nga bumalik sa kanilang tahanan ang negosyanteng nagbigay sa kanila ng misyon. Ikaw Buti, pahanap ko sa iyo baul ha? Kung ikaw kuha na, akin na, kunin ko. Bungad na wika ng negosyante pagpasok nito sa kanilang tahanan. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad din naman niyang kinuha ang baul na kanilang nakuha. Hindi na niya ito pinakialamanan pa sa kadahilan ng labas na yon sa kanilang kontrata. Bagaman kapansin-pansin para sa kanya ang ganoong bagay, ninais na lamang niyang kunin ang pera na ibinigay ng negosyante. Habang naglalakad yon papalabas ng kanilang tahanan, bigla namang pumasok sa isipan ni Manong Buti ang minsang sinabi nito sa kanila ukol sa kayamanang nakasilid sa baul. Sandali lang kaibigan, hindi pa ho namin nabuksan ang baul na yan. Hindi ho ba ang sabi ninyo, sa amin ang kayamanan at sa inyo ang bagay na nakasilid dyan? Wika ni Manong Buti. Matapos itong marinig ng negosyante, dali-dali din naman itong lumapit sa kanya nang hindi umiimik. Pagharap nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong binuksan ng baul habang nagwiwika ng, "Ano man ninyo kita rito, wag nyo pagkalat ha. Sekreto to, kagaya ng ating trabaho." Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi nito, tumangulang naman sila upang sumang-ayon sa sinabi ng negosyante. Sa pagbukas nito ng baul, agad namang bumungad sa kanilang mga mata ang nakahimlay na bangkay ng hindi matukoy na nilalang. Dali-dali yung kinuha ng negosyante at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagsilid sa isang supot. Matapos itong makuha ng lalaki, doon bumungad sa mga mata nila Manong Buti ang mga batong hugis parisukat na napakakintab. "O ito inyo to ha. Ako wala kayamanan." Wika ng negosyante habang dahan-dahang tumatayo sa kanilang kinaroroonan. Matapos itong marinig ni Manong Buti, agad namang umalis ang lalaki nang walang kahit na anong sinasabi. Sa pag-alis nito, mabilisan namang kinuha nila Manong Buti ang mga bato upang tingnan kung ginto nga ba ang kanilang nakuha. Sa pagkakatanda niya, nasa 5 piraso ang mga batong yon na hindi naman gaanong kabigatan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga hinugasan nila Manong Buti ang mga bato. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata nang masipat nilang ang mga batong yon ay isang purong ginto na merong mga baong mamahaling bato at perlas. Pinaghatian nila ang mga ito at dinala sa kanilang mga tahanan.
Dahil sa naging pantay naman ang kanilang hatian, kung kaya't naghiwa-hiwalay silang walang samaan ng loob. Si Manong Buti noon, piniling itago na lamang ang batong kanyang nakuha upang magsilbing alaala sa ginawa niyang misyon sa pagudpod. Ilang araw pa ang lumipas, namuhay naman sila noong marangya at malayo sa anumang panganib. Suot-suot pa rin ni Manong Buti ang pangontrang ibinigay sa kanya ng albularyo para naman kahit papaano magkaroon siya ng proteksyon sa kanyang katawan. Isang araw, nagkataon naman noong nakabalik na ang kanyang mga kasama sa kanilang opisina. Magandang umaga ho, Ginoong Buti. Bungad na wika ng isa sa kanyang 4 na kaibigan. Magandang umaga din sa iyo, Miguel. Kumusta ang bakasyon? Sagot naman dito ni Manong Buti. Matapos ang kanilang kumustahan, agad din namang inilahad ng kanyang kasama ang tungkol sa gintong pinaghatian nila. Ayon dito, malaki-laki umanong halaga ang mga bagay na yon. Gawa ng orihinal ang mga mamahaling batong nakabaon sa gintong yon. Pagmamalaki pa noon ni Miguel, nagawa niyang mapatayuan ng isang bahay ang kanyang lolo't lola at mabilhan ito ng isang kalabaw at baka. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, tanging pagtawa lang naman ang kanyang naging kasagutan sa sinabi ng lalaki. Bagaman nagtanong yon sa kung anong ginawa niya sa hati niyang ginto, ninais na lamang ni Manong Buting manahimik at ibahin ang paksa ng kanilang usapin. Kahit ilang ulit na niya itong ninais ibenta o isangla, tila ba may kung anong presensya ang nagbabawal sa kanya na gawin ang mga bagay na yon. Dahil sa kakaibang nararamdaman noon ni Manong Buti, ninais na lamang niyang itago ito para ipamana sa susunod na henerasyon ng kanyang dugo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang marinig nila ang pagpasok ng iba nilang mga kasama. Tuwang-tuwa ang mga ito na para bang naging maayos ang kanilang 1 linggong bakasyon. Si Manong Buti naman noon, pinili lang namang manahimik habang pinakikinggan ang bawat istorya ng kanyang kaibigan. Ginoong Buti, kumusta? Parang hindi naging masaya ang linggo mo ah. May problema ba? Bungad na wika ng isa niyang kaibigan. Wala namang kapatid. Ikaw talaga oh. Hindi ka na nasanay sa akin. Sagot naman niya rito. Nang matapos na noon ang kanilang kumustahan, agad din naman silang lumabas upang kumain ng pananghalian. Hindi na sila noon nag-abalang magluto sa kadahilan ng minsan lang naman silang kumain sa labas. Habang naglalakad sila noon sa kalsada ng Kamaynilaan, bigla namang napalingat si Manong Buti sa ibayong parte ng daan nang makasilay siya ng isang taong pamilyar sa kanya ang pagmumuka. Hindi niya mawari kung saan niya ito nakita, na siya namang labis niyang ipinagtaka. Alam niya kasi noong matandain siya at bibihira lamang sa kanyang makalimot ng tao. Sa pagpapatuloy niya ng pagtitig sa nilalang, agad namang nabaling sa ibang bagay ang kanyang atensyon nang biglang hinawi ni Miguel ang kanyang paningin. Pagsilay niya sa nais nitong ipakita, bumungad sa kanya ang paborito niyang karinderya at ang mga pagkain nitong madalang lamang niyang malantakan. Dahil sa kanyang mga nakita noon, tila ba tuluyang nabaling sa pagkain ang kanyang iniisip. Halos nakalimutan din niya noon ang lalaking kanyang nasilayan na para bang naglaho na lamang ito ng kusa sa kanyang isipan. Matapos nilang kumain, agad namang bumalik ang memorya ni Manong Buti ukol sa lalaki. Pilit man niya itong ipagsabi sa kanyang mga kasama, tila ba hindi niya magawang maalala ang itsura nito. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na siyang nagawa kung hindi ang tumigil habang patuloy na iniisip ang kanyang mga nasilayan.
dahil sa mga bagay na kanyang inilahad noon, kung kaya't naging katawa-tawa siya sa kanyang mga kaibigan. Maya-maya pa, bigla namang itinigil ng mga ito ang kanilang pangungutya nang masipat nilang seryoso na si Manong Buti. Pasensya na ho kayo, Ginoong Buti. Nadala lang ho kami. Kau kasi, kung ano-anong iniisip ninyo, dapat kapag oras ng kasiyahan, talikuran mo muna pansamantala ang ating mga karanasan at trabaho. Alalahanin nyo, nasa Maynila tayo. Walang makakagalaw sa atin dito. Wika ni Miguel. Yan ba ang akala mo? Huwag kang magpakasiguro, iho. Hindi mo alam kung sino ang kalaban sa kakampi. Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig nila ang sinabi nito, agad naman silang nagsitahimik para naman kahit papaano, hindi na humaba ang kanilang diskusyon. Humingi na dinoon ng tawad ang kanilang kasama para naman matapos na ang kanilang naging pag-uusap at alitan. Nang makabalik na sila sa tahanan ni Manong Buti, napagpasyahan nilang doon na muna magpalipas ng gabi. Buryong na kasi ang mga ito sa kanila, gawa ng puro trabaho ang kanilang inaatupag doon. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang naging tulugan ng kanilang pangkat. Habang nasa kalagitnaan noon ng pamamahinga si Manong Buti, bigla naman siyang napabalikwas nang makarinig siya ng isang pagbato sa kanyang bintana. Paulit-ulit ang pagbatong yon na para bang may kung anong nilalang sa labas ang nais pumasok sa kanilang tahanan. Dahil sa mga naramdamang kakaiba ni Manong Buti, dahan-dahan naman niyang sinilip ang labas ng kanilang pamamahay. Pagsilay niya sa kanilang bakuran, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang dalawang lalaki na naninilaw ang mga mata. Halos hawig na hawig ang mga ito sa mga katutubong nakita nila sa pagudpod na siyang labis naman niyang ikinabahala. Sa puntong yun, isa lang ang pumasok sa kanyang isipan at yun ay ang sinundan sila ng mga katutubong aswang sa lunsod ng kamay nilaan. Kahit hindi na niya noon na lamang kanyang gagawin, ninais pa rin niyang tatagan ang kanyang sarili alang-alang sa kanilang kaligtasan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nagising sila Miguel dahil sa ingay ng paligid. Maliban sa mga pag-uwang ng mga aso noon, nakakarinig din sila ng mga kakaibang huni ng ibon. Maya-maya pa, bigla na lamang silang natigilan nang marinig nila ang kung anong nilalang na naglalakad sa bubong ng kanilang tahanan. Dahil sa takot noon ng mga kasama ni Manong Buti, agad din namang inilabas ng mga ito ang kanilang mga baril at panayang pagsigaw sa mga katutubong nakapaligid sa kanilang pamamahay. Sige, pumasok kayo rito. Subukan ninyo at nang magkasubukan tayo. Hindi kami natatakot. Lalabang kami hanggang patayan. Wika ng kasama ni Manong Buti habang patuloy na nilalagyan ng kanin ang bawat basyo ng kanilang baril. Hinayaan lang naman ni Manong Buti ang ginagawa ng kanyang kasama sa kadahilanang makakatulong ito sa kanila para takutin ang mga katutubong lumuwas ng Maynila. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata noon ni Manong Buti nang masipat niya ang pagsenyas ng isang babae. Nagigilitan sila ng leeg nito at papahirapan. Hindi naman noon gaanong nagpaapekto si Manong Buti sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi sila susuko hanggang kamatayan. Maya-maya pa, doon na nga tumahimik ang kanilang kasamang panayang pagsisigaw nang marinig nito ang isang mabagal na pagkatok sa entradang pinto ng kanilang pamamahay. Sa sobrang takot ng lalaking yon, agad naman itong lumapit sa kinaroroonan ni Manong Buti habang hawak-hawak ang kanyang armas. Ilang minuto pa ang lumipas, halos hindi na magawang maatim ni Manong Buti ang mga nangyayari
kung kaya't ninais na din niyang magsagawa ng hakbang upang maitaboy ang mga ito. Ang naisip niyang paraan noon ay ang gamitin ng pangunahing pangontra ng mga demonyo upang tuluyang lisanin ng mga ito ang kanilang tahanan. Pagsaboy ni Manong Buti ng asin sa paligid, agad naman niyang narinig ang pagtalo ng isang aswang sa kanilang bubungan. Nang mapagtanto niyang epektibo ang bagay na yon, paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa magsialisan ang mga ito sa kanilang bakuran. Nang mapagtanto nilang wala na ang mga nilalang, doon pa lamang sila nagkaroon ng pagkakataon upang makapagpahinga. Dahil sa mga nangyari, kung kaya't tabi-tabi silang natulog noon hanggang sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan noong mismong gabi, agad namang pinag-usapan nila Manong Buti ang mga nangyari. Akala niya nung una nananaginip siya, subalit nang magtanong siya sa iba pa niyang mga kasama, doon niya napagtanto na totoo ang kanilang mga naranasan. Nang mapatunayan ni Manong Buti na totoo ang mga nangyari, doon na niya napagpasyahan na kumonsulta sa isang kilalang albularyo na nakatira sa Intramuros. Bagaman medyo may kalayuan ito sa kanilang tahanan, pinilit pa rin nilang marating ang tahanan ng matanda. Upang hindi sila masipat ng mga katutubong tagapagmasid, ninais nilang ikubli ang kanilang mga pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagsusuot ng mga makakapal na kasuotan at mga talukbong sa ulo. Yun na lamang ang naisip na paraan noon ni Manong Buti nang sa gayoy magawa nilang makapaglakbay patungo ng Intramuros. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, walang kahit isa sa kanila ang nagawang mag-usap. Halos napakaseryoso na nila noon sa kadahilanang alam nilang hindi lang kanilang kaligtasan ang nakataya, kundi ang kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, bigla naman noong natigilan sila Manong Buti nang masipat nila ang iilang katutubong nakikibagay sa kasuotan ng mga ordinaryong taong tubong Maynila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang bigla itong lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Malaya kayong makakalakad kapag umaga. Pero kapag gabi, hindi na. Itatak nyo ito sa inyong mga isip. Kahit anong mangyari, ibabalik namin ang mga ninakaw ninyong pagmamay-ari namin." Matapos makapagsalita ng gigil ng nilalang, agad din naman itong naglakad na parabang walang nangyari. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang binilisan nila Manong Buti ang kanilang paglalakad patungo sa tahanan ng albularyo. Nang makarating na sila sa lugar na nais nilang puntahan, agad din naman nilang pinasok ang bahay ng isang matanda. Doon nila inilahad ang mga pagbabanta sa kanilang mga buhay na siya rin namang mabilisang nakakuha ng atensyon ng albularyo. Dahil sa mga pangyayari, napagpasyahan ng matanda na doon na muna sila manirahan sa tahanan nito upang maging ligtas sila sa paglalim ng gabi. Labis-labis naman noon ang pasasalamat nila Manong Buti, gawa ng tinulungan sila nito ng walang pag-aalinlangan. "Ginoong Buti, kailangan ho ba talaga nating itago sa matanda ang punot dulo ng mga kaganapang to? Pwede naman tayong maging tapat, hindi ba? Nakakapanghina kasi na binubuwis ng matandang yun ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan." Wika ni Miguel. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, agad din naman niya itong hinawakan sa ulo at binulungan ng, "Masyado ka talagang emosyonal, Miguel. Tandaan mo, hindi sa lahat ng oras kinakailangan mong maging tapat sa kapwa mo. May mga pagkakataong kinakailangan mong unahin ang iyong kaligtasan kesa sa ibang tao." Matapos nilang makapag-usap, agad din naman silang lumabas sa kanilang silid upang kausapin ng masinsinan ang matanda. Kanina pa kasi yun hindi mapakali
na para bang meron itong nakikitang mga mata na nagmamasid sa paligid. Habang nakikipag-usap sila noon sa matanda, doon nila nalaman na kanina pa palang nag-aabang ang mga katutubo. Inilahad din sa kanila noon ng albularyo na hindi isang ordinaryong angkan ang kanilang mga nakalaban. Sabihin nyo nga, iho, paano nyo bang nakilala ang mga ito? Tanong ng albularyo. Sa pagudpud ho, Manong. Bumisita kasi kami doon ng nakaraan. Tapos yan hong mga mangmang na yan. Kusang lumapit sa amin at may mga pinagsasasabi na hindi namin maintindihan. Sa sobrang galit namin noon, namura namin sila bago kami umalis sa kanilang bayan. Palusot naman ni Manong Buti. Matapos itong malaman ng matanda, agad din naman yung nagsagawa ng isang ritual upang palayasin ang mga ito sa kanilang tahanan. Nang hindi umepekto ang ritual na kanyang ginawa, doon na niya inutusan sila Manong Buti na magpakita ng bahagya sa mga aswang upang akitin itong lumapit. May mga bitag kasi siya noong nakakalat sa lugar na kayang humuli ng kahit na anong nilalang na merong bahid ng kasamaan. Paglabas ni Manong Buti sa tahanan ng matanda, agad naman niyang nakita ang iilang kalalakihang nagmamasid sa paligid. Nanlilisik ang mga mata nito at para bang hindi ito nasisiyahan na siya ay masilayan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Manong Buti nang biglang sumugod ang dalawang lalaki papalapit sa bakuran ng albularyo. Meron itong mga daladalang sibat na mabilisan nilang inihanda habang nananakbo. Nang masipat naman ng albularyo ang pagpasok nito sa kanilang tahanan, agad naman niyang kinuha ang kanyang sundang at mabilisang sinugod ang mga nilalang. Ang iilang kasama ng mga katutubo noon nahulog na sa bitag na ginawa ng matanda na siyang nagdulot sa mga ito ng mabilisang kamatayan. Habang pinagtatataga ng albularyo ang mga nilalang, dali-dali namang kinuha ni Manong Buti ang kanyang armas at walang pagdadalawang isip na ito ay paputukan. Nang marinig naman ng kanyang mga kasama ang putok ng baril, agad din naman itong nagsilabasan upang tulungan ang kanilang pinuno. Habang walang habas sila noong nagpapaputok, panay naman ang pag-ilag ng mga katutubo habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Dahil sa mga liksi at bilis ng mga ito, kung kaya't naging bigo naman silang mapuruhan ang mga aswang. Nang mapagtanto nilang hindi na babalik ang mga nilalang, ninais naman nilang pumasok sa kanilang tirahan upang mapag-usapan ang mga kaganapan. Iho, hindi pa dito magtatapos ang pagpaparamdam ng mga demonyo. Pero huwag kayong mag-alala. Bukas na bukas din sasama ko sa inyo. Gagawa ko ng ritual sa inyong tahanan para naman kahit papaano magkaroon kayo ng isang matiwasay na gabi. Wika ng albularyo. Dagdag pa nito na kinakailangan lamang nilang magpalamig ng ilang buwan para sila'y tigilan ng mga aswang. Ayon kasi sa matanda, madaling manawa ang ganoong uri ng mga aswang kapag hindi nila gaanong nararamdaman ang presensya ng kanilang biktima. Dagdag pa ng matanda na kapag nakabalik na ang mga katutubo sa pagudpud, kailan may hindi na nila ito makikita. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi ng albularyo, labis-labis naman siyang nagpasalamat sa lahat ng mabubuti nitong ginawa sa kanilang pangkat. Halos hindi nga niya maisip noon kung ano ang kahahantungan ng kanilang grupo kung nagkataong hindi sila nakalapit sa albularyo. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, maaga pa silang naglakbay pabalik sa kanilang pamamahay. Bagaman may nasisipat siya noong mga katutubong nagmamasid sa paligid, pilit na lamang niya itong ipinagsasawalang bahala alinsunod sa payo ng matanda. Nang marating na nila noon ang kanilang tahanan,
Agad namang inayos ng albularyo ang mga gamit nito. Magmula sa bubong ng kanilang tahanan hanggang sa kanilang bakuran noon, nilagyan ng dasal ng albularyo upang kahit papaano'y masiguro ang kanilang kaligtasan sa pagsapit ng hating gabi. Matapos itong gawin ng matanda, agad din naman itong nagpaalam sa kanila ng walang kahit na anong tinatanggap na bayad. Hindi naman napilit nila Manong Buti na tanggapin ng albularyo ang kanilang donasyon o tulong, kung kaya't tinabi na lamang nila ito para sa kanilang mga sarili. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy naman nilang nasisipat ang mga katutubong nagmamasid sa kanilang paligid. Halos 3 linggo sila noong hindi lumabas ng kanilang tahanan para lamang mataguan ang mga nilalang. Hindi rin nila noon ninais na tumingin sa kanilang mga bintana upang masigurong hindi na sila nito makikita. Pagpatak ng huling araw ng buwan, doon na nakahinga ng maluwag sila Manong Buti nang wala na silang makitang mga katutubong umaaligid sa kanilang lugar. Nang mapagtanto nilang nananawa na ang mga ito, doon na nila itinaga sa bato na kailan may hindi na sila makakaranas ng ganoong kahindik-hindik na karanasan. Kahit papaano, labis pa rin ang pasasalamat nila Manong Buti sa mga nangyari dahil sa bagong leksyong kanilang natutunan. Alam nilang makakatulong ang pangyayaring yon sa mga susunod nilang mga misyon sa ibang kapuluan ng Pilipinas. Okay, opinyon ko sa episode na to, medyo hindi ko nagugustuhan yung ugali ni Manong Buti. Pero hindi naman natin siya kasi talaga masisisi. Kasi unang-una, kapag sinabi niya dun sa antingero yung dahilan kung bakit nandun yung mga yon, hindi nga naman talaga sila tutulungan. Ang sasabihin lang sa kanila nung manggagamot, ibalik kung ano yung kinuha nila sa mga aswang. Ang siste, hindi na nila mababalik yun. Unang-una, napaghatian na nila yung kayamanan. Pangalawa, saan nila hahagilapin yung negosyante? Baka nadala na ng negosyante yun sa ibang lugar, di ba? Kaya hindi ko rin masisisi si Manong Buti sa episode na to kung nag-keep siya ng secret. Minsan, yan yung tinatawag natin na white lies, di ba? Yung magsisinungaling ka para sa ikabubuti ng grupo mo o ng sarili mo. Pero yun nga lang, buti na lang talaga magaling yung antingero kasi kung hindi, malamang lahat sila karne dun. Alam nyo rin ba na napakarami pa talagang napuntahan na lugar ni Manong Buti? Nagsisimula pa lang tayo, kaya abangan nyo sa episode 5, 6, 7, 8, so on. Sobrang haba nito. Yun lang yung masasabi ko, baka kayo yung manawa. Pero hindi ko masasabing mananawa kayo ng sobra kasi iba't ibang pulo ang mapupuntahan ni Manong Buti sa Pilipinas. So, iba't ibang pulo, iba't ibang karanasan, iba't ibang engkwentro, iba't ibang taong makikilala. So, talagang kaabang-abang lahat ng episodes ni Manong Buti. So, pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.